Aqua. Nagulat ako. I-check ko. Hi guys, it's me again, Jenny. See the beauty of Saudi Arabia. I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better, girl, when I'm with you. She illuminates so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Hello everyone! Welcome to my channel. And kung bago ka pala sa channel ko, huwag kakalimutan na mag-subscribe down below and click nyo na rin yung bell para notified kayo sa lahat ng videos na upload ko. So, ngayon, kailangan araw-araw is magsuot na ng mask. Yun na yung new normal na buhay nating lahat. And mahirap naman ang mag-order ng online sa mask or mahirap namang lumabas para bumili ka ng mask na gagamitin mo sa pang-araw-araw. And kung halimbawa naman mag-order ka online, kung yun lang naman mas ang orderin mo is kailangan mo pang magbayad ng additional na delivery charge and then super tagal pa bago dumating. So naisipan namin ni Mayor na bumili na lang ng mini sewing machine. Yan. So, since na may idea naman ako sa pananahe kahit papano, and so, try ko na maggumawa ng sariling face mask namin na gagamitin for everyday. And maghanap na lang kami ng tela na cotton and na tatahiin ko dito sa bahay. And then, so yun. And so, ngayon, i-unbox na natin itong binili namin na mini sewing machine. Yan. Ito, in-order namin to sa online ng 73 real. So, Mayor, yung 73 real, magkano nga yan sa, sa peso? Magkano sa pesos yun? Sa peso. Sa Philippine peso. Sorry, slow ako sa math. Aminado ko din. So, ang feature nito is with double thread and 2-speed control. Yan. So, 1,000 sa Philippine pesos. So, built-in bobbin winding facility, easy replacement of bottom bobbin, 2-speed control, thread cutter, built-in light. So, wow. May built-in light pa siya. So, yan. So, buksan na natin ito. And as usual, alam nyo na, it's made in China. So, bubuksan natin ito ngayon. Ang tigas naman buksan ito. Ayan. So, ito na siya ngayon. Ang cute ng kulay niya. Ayan. May kasama na siyang may kasama siyang oops, slowly lang. So, yan. Ito nga yung kahon. So, napaka-cute niya. So, yan. So, halos isang dangkal lang siya. Ayan, guys. Oh. Isang dangkal. Talagang mini siya talaga. Ayan. So, ito yung apakan. Medyo dahan-dahanin lang ang apak kasi parang hindi siya ganun katibay. Feel ko lang. And ito yung adapter niya. 220, of course. Yan, 220 siya. And may kasama pa siyang tela na maliit. Yan. And may 4 siya na kasama. And then mayroon din siyang kasamang extra needle. Ayan, buksan natin na ito.
So, kung meron kayo at may idea kayo sa pananahe, pwede rin kayong mag-order online ng mini sewing kit. Kasi kung yung malaki naman, mahirap din naman yun. Mahirap magpa-uwi ng Pilipinas, and then medyo mahal din yun, syempre. So, ito yung kasama niya. Yan, yan. And ito yan. So, sa mga mananahe, kung ikaw ay mananahe, alam mo to kung ano to. Yan. Bobbin. Yan. And meron siyang extra na karayom. Yan. Just in case na maputol yung karayom. So, try natin to ngayon, guys. Kung gagana ba to. Walay ba to. And, yan. Dito yung kanyang on and off. Ito naman yung kanyang adjustment. And dito yung isang ilalagay niya yung pinakasinulid. And ito yung control. And ito yung sa pedal. Yup. Yun. Sa pedal. Hindi pala pedal. Sower put. Yan. Then. Yan. Meron din siya. Hindi ko alam kung anong tawag sa mga parts ng makina. Pero marunong naman ako magpatakbo. Ano ba yan? Parang hindi ko pa nagagamit si Rana. Ganun talaga, no? Pag China. Ganun. Ayun. Ayun. Okay. So, meron siyang lagayan ng 4A na battery. Pero, feel ko lang, kung battery yung gagamitin nyo, hindi siya masyadong malakas yung power niya. So, tara guys. Subukan na natin to. Try natin. Try natin kung gumagana ba to. Kung makakatahi ba to, or ano bang magiging ano nito. Try natin. Yan. Dito ba to? Ayan. So, etong isa is dito pala to. So, yan. So, dito yung saksakan. Nagulat ako. I-check ko. Testing 101. So, try natin to dito. So, ano. Uy, tumatakbo siya. And so far, maganda naman yung kanyang linya. So, kailangan yung linya niya is siguro i-adjust para medyo maliitan. And so, maganda naman siya. Ang masasabi ko dito is, out of 10 is 6 lang. Hindi siya totally ganun ka powerful. Siyempre, maliit nga lang siya talaga pang mga, siguro pag mga may butas-butas lang siya, pwede siyang gamitin, or may natastas na mga maliliit or mga small, or pang natastas na mga punda. So, yun, pwede siya sa ganun. So, kung mga heavy duty like pantalon or mga ano, hindi siya pwede. Kasi, yung speed ng takbo niya, and then, hindi mo rin siya ma-persa ng sobrang lakas din. Pero, cute na rin. Pang sulsi-sulsi ng mga kung ano-ano lang ng mga nabutas-butas. Thank you for watching, and that's all for this vlog. And please don't forget to click to subscribe down below, and click nyo na rin yung notification bell para
notified kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. So, see you on my next vlog. It's me again, Jenny, saying that piliin ninyo ang mga bagay na bibilhin nyo online. So,